Hello guys, this is Juna Vodvarka. Bala ka dyan, hindi tayo magpapakita kasi hindi tayo kasi sa camera. Pero, magbumukbang tayo ng alam mo na this, ang ating paboritong dilis. Ang ganda ng pagka-toast ko sa kanya guys kasi very crunchy. And I have a white kimchi guys. Kamatis as usual, my favorite vegetables. I think this is also fruits, right? And my fried rice, eggs, and you know, diba? Bahaw to, sinangag ko eh. So, ayan. Kain tayo guys. May kape pa ako. May kape tayo. So, ayan. Thank you Lord. Kain tayo. Kain guys. So, anong pagkain niyo guys? So, sakto ganun yun ito. Hindi na sinangag ko. Meron akong white rice eh. Wala mga nito. Simpleng almusal, diba guys? Simpleng almusal is the best. Ito ang nilis. Suka. Wow. Ang suka. Guys, oh. Sarap ng suka. Anong panalo nito sa? Anong panalo ng burger, pizza? Sa ganitong ulam, Diyos ko naman, di ba? Very satisfying. Ang oras na ba? Ang sarap ba mo pa ng mga kasama ko? Wala magsa dito. Yep. Kimchi. Kimchi ba to? Hindi ko lang pangalan nito eh. Pero sarap siya. Sarap. Grabe to. Simple lang siya, oh. Para lang siyang inano, binabad sa tubig, may seasoning. Ano siya guys? Cabbage. Repolyo, yung mahaba. Pechay na repolyo, parang ganun. Ang sarap niya, oh. Ano kaya nilagay nila dito? Maano ko nga to. Ma-research ko nga to sa ano. Sa YouTube kung paano gawin to. Ang sarap niya eh. Simple. So, guys, pag kumain kayo, maglagay kayo ng mga iba't ibang gulay, pampagana. I mean, mapabalance ba? Sarap. Todo na to. Sarap. Kape, kamatis, suka, cabbage, dilis, sinangag, at itlog. Ano pa?
another set of ano tayo, filming. Kasi, yung aking camera, 5 minutes each. 5 minutes or 4 minutes each. Basta ganun. So, hindi pa ako busog. Kaya, dyan lang kayo. Sarap ng aking itlog. Sausaw-suba. Cabbage. Narinig niyo yun? Yung crunchy. Crunchy. Sarap niya. Sarap. Joshua Arday. Ay, Joshua Ablay. Nandito ka ba? Joshua Ablay. Tanggap ka na ba kay PPB? PPB. Sino nag-apply sa PPB? Hindi ako doon. Audition. Nag-audition na kay PPB. PPB? Big Brother! Kunin mo si Joshua. Kung hindi, ako kunin mo. Kasi, kaya dapat makukunin sa iyong bahay is, nakain ako ng dilis doon. Tignan mo kung anong gano'ng kasarap ang kumain ng dilis sa bahay mo. Big Brother! Saan ka ba? Big Brother! PBB audition. Ano ba doon? May age limit ba doon? Mukhala akong matanda pero bata pa ako. Pwede pa ako doon. Pwede pa ako sa PBB Big Brother. Kaya dapat makukunin is, malaki yung aking problema Big Brother. Kung kukunin mo ako sa iyong bahay, gusto kong maging gumanda yung takbo ng buhay ng pamilya ko. Kasi, Big Brother, kunin mo ako. Ha? Diyan ka ba? Type, i-hashtag nyo nga si Big Brother dito. Big Brother, you need to take me also. Nag-audition ako sa'yo sa PBB. Ang dami kong paligoy-ligoy. So, Big Brother, this is it. Kunin mo na ako kasi gusto ko makatulong sa pamilya ko. Hindi kaya lang ng asawa ko na siya lang nag-provide sa aming mga needs. So, ako, nag-YouTube ako para sana makatulong, pero parang isali mo ako sa PBB para lalo ako makatulong sa pamilya ko. Kasi alam mo ba, Big Brother, gusto ko maiba yung takbo ng buhay ng pamilya ko kasi from the start, lagi na lang construction worker lahat ng nakapaligid sa amin. Gusto ko mag-iba naman ng takbo ng buhay namin, hindi na lang puro kami nasa mga inaasawa ng mga pamangkin ko, kapatid ko, mga construction worker. Sana maiba naman. So, sana kunin mo ko, ha? Para, pag sumikat ako, baka makapag-asawa sila ng teacher, magpapag-asawa sila ng engineer, na yung puro construction worker. Sige na, kunin mo na ako, ha? Bilis. So, yun ang aking audition kay Big Brother. Puro construction na lang ang pinipili, eh. Wala naman akong audition sa construction worker. Ang dami na namin construction worker sa bahay. Pero mas ang dami-dami namin, dapat may bahay na kami, di ba? Dahil construction worker sila. Pero wala pa din. So, iba naman. Dapat construction worker, marami na kaming bahay, may nakatayo na kaming bahay. Wala eh. Big Brother. Big Brother. Tara po. Kape. Kape mo. So, ayan guys. Malamig na ba yung kape ko? Init. Suma natin. Grabe naman ito. Ang sarap talaga ng kape naman. Oo, ano ba yan? Tingnan nyo nga yan. Coffee na lang, dear. Sarap! Grabe, Big Brother. Gusto ko nakapagkape sa bahay mo, Big Brother. Kung hindi mo naman kukunin si Joshua. Pero kunin mo si Joshua. Naku, maano si Joshua mo? Nakakatawa yun, guys. Bigyan nyo siya ng chance, Big Brother. Big Brother,
Bigyan mo ng chance si Joshua Ablay. Ano ba? Kasi meron akong isang kapatiran sa isang group chat. Josh Darwin Alday. Ito naman si Joshua Ablay. Nalilito ako. Ala, ang init dito. Sarap. Dati, nung maliit ako, sinamagat kape lang, okay na ako. Pag may itlog, nako, extra ano na yun, parang bonus, may itlog ko. May ka-shoutout sa nanay ko. Yung nanay ko, lagi nagsasangag. Pag mayroong bahaw, sasangag niya yan. Kahit walang sahog-sahog, asin, betchin, ang sarap. Grabe, tas may kape ka. Grabe yung kape, ulam na. Nang ano kayo? Wala. Sasaw-saw. Bakit ako nakayo ko, no? Kasi hindi ako marunong hindi ako marunong mag-setup ng Anli Joy, are you feeling better now? Anli Joy. Anli Joy. Miss you na, Anli Joy. Anli Joy, alam tong cabbage na to. Kasi sabad Japan yan. Wala. Bubusog na ako. Thank you guys. Ang sarap, no? Grabe na to, oh. Delish. Busog na ako, guys. The best. Kape. Ganun na umiinom, guys. Walang arte-arte dito. Hindi mo rin mag-arte-arte. Nainis ako sa mga arte, guys. Yung kumakain ng mga arte. Yung pag nagkakamay nagkamay ka pa. Nagkakamay ka lang. Ayoko na ganun. So magkamay ka, oh. Ganyan mo, oh. Saw mo yan. Subo mo. Arte-arte kayo, ha. Ito ang totoong kain. Paano ka bubusagin pag maarte ka? Hindi mo mafe-feel yung pagkain kapag puro kaarte pagkain. Stop. Naubos ko. Ngayon ko lang ito nakita. Ang tagal na to eh. Siguro 3 months ko na nabili to. Tinapon ko lang to sa pantry. Naglinis si Juna ng pantry. Hindi na nagbablog, guys, oh. Kaya naglinis si Juna ng pantry. Nakita ko to. Sineparate niya lahat ng mga naka-package. Nakita ko yung naglinis. Niluto ko. Sarap. Malutong. Malutong. Brother, kain tayo. Sabi ko, busog na ako. Sabi ko, busog na ako, di ba? Parang, sarap na. Nagbanggaan ako, guys. Guys, ang gana-gana ako, no? Ano pa kaya kung mahilig ako sa cakes, sa mga chocolates, ice cream? Siguro dabianan na ako. Diba? Basta nakakaw ako. That's the truth. Bye guys, thank you so much. Bala ka dyan is here. Tagal naman. Sarap talaga ng kain ko, guys. Sarap. Gusto ko pa ng isang kape. Ay, very satisfying yung aking brunch. Kasi anong oras na? 4:14 PM na. Yun pa lang ang aking brunch. Yun pa lang yung aking almusal / lunch. Nang ano kayo? Kaya Big Brother, kunin mo na ako kasi wala pang nakakapag-asawa sa amin ng hindi construction worker. Puro sila construction worker.
Sana iba naman. Kasi, pukpok sila ng pukpok. Pukpok. Construction, di ba? Dapat meron na kaming bahay. Dami nila dun. Puro construction. Kahit ano man lang. Isang box. Bahay na box. Wala pa rin naman kaming nasasabing sarili namin bahay. Puro sila construction worker. Pero anyway, Big Brother, sana piliin mo kami. Piliin mo si Joshua kung hindi naman ako. Si Joshua na lang. Ano yun komedyante din yun. Bigyan mo siya ng chance, Big Brother, ha? Okay? Nanggigigil ako sa kuya. Kung sino-sino pinagkukuha mo, kuya Pinagkukuha mo yung mga kaya na. Pinagkukuha mo yung mga mayroon namang kakayanan na umunlad. Bigyan mo ng chance yung mga katulad ni Joshua. Bigyan mo siya ng chance. Ano kaya? Ako naman kung kukunin mo ko i-share ko rin naman ang mga blessings na makukuha ko sa'yo, diba? Pero wala, hindi naman ako makukuha, guys. Impossible naman makuha pa ako niya. Ano ko lang to, joke lang ko. Joke lang to, kuya. Pero who knows, diba? Grabe ang buhok ko. Grabe na to. Thank you, guys. At ako naman ay nakabudol na naman ng mga isda. Sarap talaga ng dilis, guys. Promise. Dilis is the best. Kaya Team Soreta, bigyan mo ako ng dilis ng Bye-bye!